Hello Capricorn, Sun Moon Rising and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana po yung nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Tarot. Kung bago kayo dito, Welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Uh, Capricorn, maraming salamat po sa mga nagsisend ng super thanks uh, sa akin. Maraming salamat sa mga nagdo-donate po sa channel. Thank you very much. I truly appreciate them. At uh, maraming salamat sa inyong generosity at sa inyong pag-share po ng mga blessings ninyo with me. Thank you. Uh, first uh, card ninyo po ay Move. So um, parang maraming movement dito, maraming galawan, maraming changes ang maaaring mag-unfold sa buhay ninyo at this time. Uh Capricorn, there could be a move ng ng tirahan, maybe may relocation dito, magpapalit kayo ng bahay, ng apartment, ng condo, ng tinitirhan. Possible din na mayroong movement dito sa loob ng opisina ninyo, maybe magpapalit kayo ng ng, ng office, magpapalit kayo ng department, maaaring gano'n. It could be anything, no? At depende sa inyong sitwasyon, but definitely this is a movement, no? Sa buhay ninyo. We have bloom, ayan. So, yung move energy na to is linked dito sa bloom kasi now is the time also for you uh, na gagawa na kayo ng paraan, no? Ngayon, magte-take action na kayo para kayo ay mag-grow, kayo ay mag-thrive, kayo ay mag mag magdevelop develop ng inyong sarili, mag- uh, uh, mag-evolve, yung gano'n, ano. We have adapt. You will get yourself where you want to be. Ayan. So, magiging matagumpay talaga kayo dito, Capricorn. Kasi parang wala kayong arte, wala kayong Ah, uh, hindi kayo namimili siguro no? Nung kahit anuman ang opportunityng dumating, you're going to grab that. You are you can easily adapt to new situation, to new environment. Very flexible kayo. Kaya Parang may promise, no? Ang spirit sa inyo dito na makakarating ka kung saan man na gusto mo dahil very flexible and adaptable ka. Na no? very open ka sa mga iba't ibang classing opportunities and possibilities na nagre-reveal uh, sa sa harap ninyo. Joy, make time for little uh, things today. Yan. So, parang you're going to be very appreciative, no? of anything no na nag unfold sa buhay niyo maliit man o maliit na bagay ma-appreciate niyo yan ikakatuwa niyo yan so we have health an excellent time to start an exercise program or diet ayan so siguro ang iba sa inyo nag-idea nagpaplano ngayon na mag mag-exercise no or magsimulang mag-diet o magsimula mag-try ng panibagong diet siguro no Uh, many new friendships are on the horizon. Ang iba sa inyo dito, Capricorn, siguro makakakilala kayo ng mga bago uh, ngayon na mga kaibigan, no? And you're going to build new friendships uh, with them. We have personal riches, small successes are likely now, and bigger ones are on the way. Wow! Napakagandang promise! Ito para sa inyo, bigger success, no? Uh, ay parateng sa inyo so good luck to that marami din na ngayon ang mga nangyayari na small successes marami na kayong um ah uh, pinagtatagumpayan ng mga bagay-bagay here and there you know kaya napakaganda naman finances could improve dramatically ayan but avoid get rich schemes ah uh, but avoid get rich schemes ayan so siguro ang mga successes na to no ay, sensabe dito. Those are financial success, no? Ay, uh, yan na napipick up ko. Maybe there's big time or nakapag-ipon na kayo, ah uh, siguro dito kaya magbabago na ang kalakaran ng inyong uh, kaperahan, magbabago na 'yung um, sistema, 'yung financial landscape ninyo is going to change as well for the better. We have travel. Travel energy, long distance communication will open up your life exciting experiences for singles and career advancement for others. Ayan, so, siguro may career move ang iba sa inyo dito, Capricorn, yan na napipick up ko, and it may also involve travel, no? May move energy din tayo, plus travel, so, most likely, uh, maraming movement talaga dito from one point to another, from one place to another, no? Yung mga ganun ang ganap. So, siguro meron talaga dito ang mga maglilipat na ng trabaho, ng opisina, maglilipat ng career. May mga career change ang iba sa inyo dito. So, ang dami pwedeng mangyari. Anything is possible. No? We have wisdom. To focus on the past is to lose the future. Heed advice from older person which will allow you to move on. Ayan. So, siguro kailangan niyo dito na magkaroon ng kausap na, alam mo yun, person of wisdom, mga mga uh, emotionally matured people na din, no, siguro mga matured people na din ang kailangan ninyo dito makausap, no, para matulungan kayo, magabayan kayo na makapag-move on na kayo sa buhay. Kasi maybe ang iba sa inyo stuck pa rin, ano? you're still being stuck from your past past uh, experiences, past relationships, yung mga ganun, no. So parang hindi kayo makaalis-alis doon for some reason. Kaya maybe you, you need to hear other people's perspective, other people's advice, di ba? Para mabuksan ang isip at ang puso ninyo, no? At makapag-move on na kayo. So, good luck. That's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello Virgo, Summer Rising, and Venus Signs. Kamusta kayo? Sana pa ay nasa mabuti kayong kalagayan. Welcome back po sa Star Taro. Kung bago kayo rito, welcome din kayo. Thank you sa inyong support. I truly appreciate it. God bless you all. Virgo, maraming salamat po sa lahat ng mga nagdo-donate sa ating channel. Maraming salamat po sa mga nag-send uh, ng super thanks. I truly appreciate them. Uh, maraming salamat sa inyong generosity and for uh, sharing your A uh, blessings with me. Maraming salamat po. So, pauna mensahe po ninyo, self-care, pangalawa, relax, adapt, beauty. Ayan. So, yung paunang dalawang cards ninyo, Virgo, no? Parang malakas ang panawagan dito na kailangan ninyo na alagaan ang inyong sarili. Okay? So, siguro, lagi kayong preoccupied. Marami kayong ginagawa. Marami iniisip. Maaring marami din kayong uh, pinag-wuburay, pinag, pinag no? Kaya, pina, pinapanawagan na sa inyo dito ng spirit na panahon na para mag-relax naman kayo, mag-unwind naman kayo, mag-chill kayo. You really need that para ma-balance uh, out niyo ang ang ano lahat-lahat sa buhay, no? Ah, uh, kasi kapag Ah, uh, on top of our health tayo, ba? Diba? Kahit marami pa tayong gagawin, kahit marami pa tayong dapat na pagdiskartehan, ano? Um, magagawa't magagawa ninyo yan. You will definitely accomplish that dahil, um, maganda ang inyong pakiramdam. You are in good shape. You are in good health. Kaya sa ngayon, ina, pinapaalalahanan kayo na mag-relax naman kayo. Mag-step back naman kayo ng kahit saglit lang sa kung ano man ang inyong pinagkakaabalahan, sa ano man ang inyong pinag, Uh, sa inyong pinagkakabisihan, ano? So, do some kind of self-care. Uh, itulog din nyo yan. Kung kailangan ng tulog, mag-relax, kailangan kumain ng maayos, kumain, di ba? Uh, Mag-replenish naman kayo ng lost energy ninyo kaya kailangan na magpahinga. Okay, Virgo? Uh, Mag-meditation kayo. If... Uh, if uh, you feel like doing so, try ninyo yan. Malaking tulong yan sa pagre-relax, no? Um, you will get yourself where you want to be as well. So, napakaganda rin ang trait na to, na you are very adaptable and very flexible. So, parang ina-assure sa inyo ng ng universe dito na makakarating ka kung saan mo mang gustong pumunta dahil parang very adaptable ka and very flexible ka sa mga nangyayari sa inyong paligid parang hindi mo iniinda yung mga difficulties kung meron man mga obstacles kung meron man no? Uh beauty and uh, there to be tender and strongly vulnerable. At uh, this time siguro may mga sitwasyon sa inyo sa buhay ninyo Virgo na uh you're going to highlight your inner beauty, no? Yung ganon lalabas dito yung radiance niyo, lalabas dito yung yung kagandahan at kabaitan ng inyong kalooban, yung ganon. So this is really a uh, beautiful What else we have signs your future positive direction will reveal itself any doubts and confusions will soon disappear kaya napakahalaga na uh, magpa-attention kayo doon sa mga signs symbols uh, na pinapadala sa inyo ng universe because those are your guide no those are your guide yun ang magtuturo sa inyo kung saan ang tamang daan na dapat ninyong puntahan kung ano ang dapat ninyong ha I-prioritize ano mga dapat ninyong kailangan gawin sa ngayon. Kaya, magkakaroon kayo dito ng illumination, no? Magkakaroon kayo dito ng uh, clarity, enlightenment, no? At yun ang, ang ipapakita ng universe sa iyo kung ano yung dapat ninyong gawin sa ngayon. Health. This is an excellent time to start an exercise program or diet. Ayan, so siguro nararamdaman din ninyo na kailangan ng katawan ninyo ngayon na mag-exercise, kailangan ninyo na magsimula kayo ng bagong diet ninyo, no? Kasi siguro, dati kung ano man yung exercise program na ginagawa ninyo or yung sa pasensya na po, nag-brown na naman, but kailangan ko ipagpatuloy ito. <laughs> so, ayun. So, siguro ang iba sa inyo, dati meron na kayong ginagawang uh, exercise program, dati na kayong may ginagawang diet, pero maybe it's not if, as effective, no? Kaya sa ngayon, parang ang iba sa inyo mag, mag, nagkaka-idea na din na it's about time na para mag-try ng panibago, no? ng iba naman. Um, many friendships are on the horizon then, yan ang sinasabi ng energy na to sa inyo, so um makakakilala kayo dito ng mga bagong kaibigan, no? Ma maaaring may mga makilala kayo dito ng bagong tao, at magde-develop kayo dito ng bagong friendship no with them so what else we have care required guard yourself against deception and be careful of making foolish mistakes at this time ayan so kailangan niyo na maging careful kayo uh, sa mga uh, nakakausap ninyo, sa mga dealings ninyo with other people sa ngayon, be careful na hindi rin kayo, alam mo yan, basta-basta magdidesisyon, kailangan pag-isipan before you make any move, you know, kailangan na pag-diskartehan muna, pag-isipan ninyong mabuti, no? It is extremely important dito na sundin ninyo kung ano yung bulong ng iyong intuition, Virgo, okay? Uh, what else? We have love life. Affairs of the heart could cause future problems but take heart as difficult situations will be resolved by good decision this week. Ayan. So, maaaring meron uh, problema or merong Uh, hindi pagkakaintindihan no tampuhan siguro kayo at ng inyong person uh, maring yan ay parating pa lang no kaya ma-anticipate nyo pa yan makakagawa pa kayo ng mga paraan para hindi yan mangyari. Kaya ngayon, parang heads up ito sa inyo, lalo-lalo na doon sa may mga karelasyon, na, alam mo yung, na importante na be careful, no, dito na hindi kayo makakagawa ng foolish mistakes, dahil maaaring yan ay related dito sa inyong uh, person, dito sa inyong love life. So, uh, pag-isipan mabuti, lahat ng, bago kayo magsalita, bago kayo gumawa ng kahit anong move, you know, uh, pagisipan ninyong mabuti para hindi kayo magkaroon ng problema, no? So, good luck, uh, Virgo, and that's all I have for you for today. Thank you for watching. Love and light. Namaste. Hello, Torus Um, napansin ko lang um, na hindi pala gumagana yung audio ko. So, pasensya na po para hindi na ako mag, mag, uh, magdodraw ng panibagong set of cards na Uh, sa lahat-lahat no dahil nakalabas na yung yung apat so ko continue na lang po natin but anyways po um magandang araw po sa inyo araw gabi or kung anong oras po sa lugar ninyo kung nasaan kayo sa ngayon sana po ay nasa uh, mabuti kayong kalagayan sa ngayon ano po ah uh, before i start again gusto ko lang po magpasalamat sa lahat ng nag-donate po sa ating channel at patuloy na sumusuporta sa ating channel. Maraming thank you po. Uh, maraming salamat po sa inyong generosity sa mga nagsisend po ng super thanks. I truly appreciate them. Maraming maraming salamat for sharing your blessings with me. So, Taurus, ang paunang card po ninyo ay patience. Ayan. So, wait for the fruit to ripen. So, iniimbitahan kayo dito ng spirit na mag-project kayo ng patience pa. No? ah uh, mag-practice pa kayo ng konti pang pasensya because kung ano man siguro po yung hinihintay ninyo dito, it's either nabuburyo na po siguro kayo, or alam mo yun, pagod na siguro kayo kakahintay, pero konting tsaga lang po, konting hintay pa, at kung ano man yung hinihintay ninyo, kung yan po ay para sa inyo, kung yan po ay for your highest good, you know, if it's according to the divine plan, it will happen, no? It will happen. ah uh, kaya ngayon, inibitahan lang kayo na magpasensya pa, ah uh, dahil, di ba, may kasabihan din na good things uh, comes, uh, come to those who wait. Kaya, uh, isi isip na lang natin yan sa puso natin. Because, if it is for your highest good, whatever that is na hinting-hintay ninyo, that will come no, in God's a perfect timing. Okay? ah uh, opportunity is also coming in, no? ah uh, sa buhay ninyo sa ngayon. You don't need to search for that. You don't need to look for it. It will come. No? Maaring meron na ngang ah uh, kumakatok sa inyo sa ngayon na oportunidad. Maaring yan ay nandiyan na sa inyong harapan. Diba? You just need to give yourself at uh, time para diskubrehin kung ano man ang opportunity na yan or pansinin kung ano man ang nandiyan na sa inyong harapan be present and the here and now ito din yung paanyaya sa inyo uh, do not focus anymore on what is done what is already in the past dahil wala na tayong kapangyarihan over that no kung ano din naman yung nasa future we don't even know what's coming towards us then kaya ang mas mahalaga mas maganda let's focus on the present time on the present moment embrace whatever it is that is unfolding uh, at this time dahil nandito yung makikita na natin nandito yung mai-enjoy na natin dito yung magagawa natin ng paraan uh, para mas mag, mas ma-enjoy natin 'yan, mas gumanda, 'di ba? The the most powerful time is the now. Kaya let's be present in the present moment, 'di diba? We do not tolerate less than you deserve. Para na pick up ko dito this is setting your uh, boundaries, no? Personal boundaries. Kasi maaaring ang iba sa inyo na naaabuso na maring ang iba sa inyo is being bypassed na. Ang iba siguro sa inyo yung parang uh, naaapak-apakan -apak na, no? In a sense. Kaya parang uh, sinasabi sa inyo dito, nare-remind sa inyo ng spirit, do not tolerate less than you deserve. Kung alam ninyong hindi yan ang deserve ninyo, kung alam ninyong hindi yan ang para iyo. huwag ninyong hayaan na yan ang gawin sa inyo ng ibang tao. Okay? Uh, what else, Taurus? We have a surprise. Napakaganda nito. A disappointment will be followed by a pleasant surprise. So, maaaring mayroong disappointment kayong naranasan uh, recently. At may surprise sa ang universe para sa inyo mapapalitan niya ng isang pleasant surprise, no? Um, an invitation could bring love to those uh, uh, searching. So, ang iba sa inyo dito makakareceive siguro kayo ng um invitation no for social gatherings um toros, at uh, yan ay maaaring magkakaroon kayo diyan ng pagkakataon para ma-meet ninyo si soulmate, si twin flame or kung sino man na magiging potential ninyo siguro na a romantic ano uh, relationship no uh, for those searching naman for those singles no so good luck to that we have change a change of residence. Ayan, so maaaring merong opportunity sa inyo na makapag uh, maglipat bahay, maglipat ng tirahan, uh, maglipat ng place of residence. Ano, uh, magbago ng partner, magbago ng career or job uh, is on the cards, no? You're, you're uh, restless and in need of change and that is exactly what is coming your way. So, maaaring ito, yung change na to, ito yung matagal na ninyong hinihintay, matagal na ninyong uh, minamanifest. And you never know, Katoros, ito na yon ang parating sa inyo, no? Magbabago na ang inyong sitwasyon, uh, maaaring unti-unti, no? Gradually ito, yun na napipick up ko na gradually magbabago na ang buhay ninyo, magbabago na yung course of your life ninyo. So, be patient and uh, at the same time, paghandaan ninyo ang pagdating ng mga pagbabagong ito, no? You need to be ready physically, mentally, emotionally din para lang sa gayon mangyari na kung ano yung mga pagbabagong ito na gusto ninyong mangyari. So, we have twists and turns. Carefully made plans could be thrown out the window as major changes and interruptions surround you. So, mayroong mga pagbabago dito. May mga changes na Uh, biglang dadateng, biglang mangyayari, no? Uh, when divine timing comes talaga, no, wala tayong magagawa dyan, uh, pag dumating na ang pagkakataon na mangyayari and dapat mangyari, eh, talagang uh, kailangan na, lahat, na lang natin sundin yan. And in this case, parang gano'n na mangyayari na kahit planado nyo na ang isang bagay, kahit sinimulan na ninyong gawin, e roll out o ano man ang mga um, plano na yan or whatever it is, no? Na, kumbaga, nakakasana na yan ay maaring magbago dahil sa mga biglang pangyayari na, na mangyayari. No? May mga bagay-bagay na unexpected kayo na maaring mangyari ngayon at kung ano man yung mga plano ninyo, no? Kahit konkreto na yan, kahit matagal nyo na nang pinagplanuhan, yan ay maaring maisantabi ninyo sa ngayon. Make sure you get lots of rest to cope up with all the upheaval. Ayan na, sabi ko kanina sa change energy na paghandaan nyo na ang mga pagbabagong yan Ano? No? Da, kailangan ninyo physically, mentally, emotionally uh, fit and ready kayo para ano man ang mga pagbabagong mangyayara sa buhay ninyo, hindi na kayo mau overwhelm hindi kayo maaligaga, hindi kayo mabibese because you are in good health, you are in good shape. No? We have jealousy. Watch who you trust with your personal secrets and plans. Ayan, huwag kayong mag-share ng basta-basta, no? Uh, kahit kanino man, kahit sa mga tao na dati nyo nang kilala. Because you never know kung sino yung maiingit sa inyo, sino yung magkakaroon ng selos, sino yung maaring uh, maaaring mag-sabotage sa inyo, ba? Diba? Kaya, uh, kung mayroon kayong mga plano, strategies, mga Uh, binabalak sa buhay just keep it close to your heart okay uh, hanggat yan ay handa na kayong gawin simulan para wala nang makaagaw sa inyo, walang makasabotage sa inyo, yung ganoon Spend time outdoors with nature to reconnect and replenish. Ayan. So, siguro, matagal na din kayong hindi nakakalabas ng bahay. Hindi na kayo, matagal na kayong hindi nakakapag-reconnect with nature. So, yun din ang imbitasyon sa inyo ng spirit ngayon. Spend time outdoors, no, para makapag makapag-muni muni kayo makapag-replenish kayo ng mga lost energy ninyo um a nature spirits has a very powerful healing uh energy ba diba? may may healing powers ang nature na libre pa at saka it's very very powerful so enjoy niyo yan you no know? spend time with nature make time for it so good luck Taurus and that's all I have for you for today thank you for watching Love and light. namaste